You want this? You want this, KAZUO? Where's KAZUO? KAZUO, here's your favorite vegetable. You want this? Huh? Gusto ni KAZUO yan, oh. You want this? KAZUO, look, ah. Oh, gusto mo ta? Lutuin na natin ta? Ha? Favorite ni KAZUO yan, oh. Buti na lang, marami dito sa amin yan. Halika na. Lutuin na natin ta. Ha? Where is KAZUO? Kita niyo ba si KAZUO? Oh, ayun si KAZUO. Ah. Let's go. Luto tayo malunggay. Sumunta? Yung mata ko! Para akong sinuntak! Tuwang-tuwa sa plastic ng bata. Sakit! Napakan niyo yung mata ko! Ano ba? Parang puso ko kaya ay puso ko bigat mo. Bakit kaya tuwang-tuwa sa plastic yan, ano? Yeah, KAZUO. Lord, natin! Unto! Ako talaga eh. Pagkaray mo nyo ah. Ang gulang-gulas ko. Hoy! Grabe! Oh, huwag na sa akin! KAZUO. Let's go. Let's go here. Come here, KAZUO. Oh, you eat. Yung pagkain ng bubuyog. Siyempre, hindi mo rin niya lalapangin yan. Titikim-tikim niya.
You want to play, KAZUO? You want to play? Huh? You want to play? Let's go. What's that? Why? What's wrong? Let's go play. Look at your face, oh. You look like a gorilla. Why? Why you mad? KAZUO? Look at your nose, oh. What's that? Sarap ang pagkaamoy aso mo. Sarap-sarap. Hmm? Such a sweet boy. Maligo tayo. No? Go. Is that happy? Go. Let's go. Ligo tayo, KAZUO? Ha? Take a bath? Take a bath? Let's go. Let's go take a bath. Up. Ay, tinamad. Wait lang, ha?